Hello everyone, welcome to my YouTube channel, The Pinoy Padyak Wanderer. This is my first vlog, so please bear with me if medyo nangangapa pa ako. This channel is all about my bike journeys to places. So samahan niyo ako sa mga places na pupuntahan ko and may share ko sa inyo kung ano yung mga nakikita ko along the way. Maybe photos or a bit of videos. So, ayan. Quick background lang sa akin, I consider myself a street photographer. I've been doing photography for 5 years on and off. I also did some wedding events and pageant photography. So, yan. In terms of biking naman, hindi na ako bago sa biking. 5 years ago, 2013 to 2015, nagbabike na ako ng road bike. So, umalis lang ako ng bansa and then nung bumalik ako, hindi na ako balik sa biking kasi binenta ko, hindi na ako nakabalik kasi nag-focus na ako sa photography. So now, nung nakapag-ipon-ipon nakabili na ako ng bike ko recently. So nag-iisip ako kung paano ko siya mapagsasama. So ito yung naisip ko na way. So I bike, bring my camera or bring my camera phone and then take some photos or even videos to share with you. Okay, so ito pong first video natin is just a short one. May ipakilala ko lang sa inyo yung bike na binili ko. And a bit of bike check na rin para ma-share din sa inyo. Baka may interested sa inyo bumili or may mga questions kayo. Write down nyo lang sa comment and we'll try to answer it as much as kaya ng knowledge ko. So, ayun. Here's a short clip ng bike na binili ko. The bike is called Twitter Sniper Pro 2021 road bike from a brand called Twitter. The origin is from China. So, weird lang talaga yung brand niya, Twitter. I don't know. Hindi ko alam kung mag-related sila. So, at the end of the video, ilalagay ko rin po yung specifications niya and some initial comparison or impression nung binike test ko siya, nung nakita ko siya. So, let's watch the video. Ito yung initial impression ko sa specifications niya, no? Unang-una yung frame set niya is carbon nano. Very impressive yung kanyang frame set given the price. Mamaya malalaman niyo kung magkano yung price na to. Hidden cable design na rin siya. Kung pansin niyo yung mga kable hindi na nakalabas. Diretso na yun dun sa loob. So aesthetic wise, okay na okay siya sa akin compared sa iba na nakalabas pa. So under na rin siya ng EPS, Carbon Technology Expandable Polystyrene System. So research ko siya, yun nga, tinanong ko yung mekano ko, ano ba yung layman's term para sa ganyan, layman's explanation. Sabi niya lang, sir, yung EPS is kapag yung frame, pansin mo walang welding yung triangle. Ibig sabihin kasi yung buong carbon talagang hinulma nila ng isa, hindi nila pinutol-putol at saka nila salpak and weld. That's what makes it more beautiful, more efficient, malinis, makinis.
Yung fork niya, full carbon na rin. Even yung seat post niya, carbon fiber. Actually, nabigla yung mekaniko kasi pinaputulan ko yan nung nagba-bike fit ako. Kasi sabi ko parang mataas sa akin. Tapos nung pinunta niya dun sa ay sir, carbon din to. Tapos pinakita niya sa akin yung texture ng seat post. 11 speed na rin siya, RS22 speed. Yung sa likod niya is 11 speed and then meron siyang dalawa sa unahan. Yung shifter niya, yung group set niya is called Retrospect. Bago lang siya sa market. Ang initial na feedback ng mga mekaniko nung tinanong ko is very good. So wala naman doon nagre-reklamo sa kanila. So paniniwalaan ko yun. Sabi ko, pwede ko bang palitan yan? After, kasi sabi ko, galing ko sa 105 before. So baka pwedeng kahit yun man la, yun, mapag-ipunan ko, may ilagay ko. Oh, pwede naman sir, pero laspagin nyo muna. Yung sabi niya, at least 1 year and then think of it kung gusto mong palitan. So, yan. Other highlights nito, yung magaan siya, 8 kilograms lang. So, yung size nito, yung sa akin is size 48. Yun lang kasi yung mag-fit sa akin. Yung color niya, available to sa red, and then combination ng black, red, tsaka blue. Meron ding white maroon, which is ito yung nakuha ko, which is tingin ko swerte ko dahil ito yung limited edition. Hindi gaano nagbibigay dito sa atin ng white tsaka maroon. So, nung nalaman ko, kinuha ko na agad, and true enough, nung nag-search ako, walang mga available na white and maroon. White, maroon ba yan? Yeah, may brownish or maroon. So, yun yung highlight ng specification tingin ko rito. So, ngayon, next highlight is the pricing. So, given na yung frame set niya is carbon, internal cabling, etc., 11 speed, ang price lang nito, nabili ko siya ng 32,000 pesos. So, bang for the buck na siya in terms of the specification and the looks of it. Okay, so for those beginner dyan na gusto ng medyo makinis or carbon fiber na, baka pwede kayo rito mag-start. Pero merong nagsabi sa akin and I think naniniwala naman ako doon if kailangan ba talaga, maganda yung carbon fiber, but the question is kailangan ba talaga. I link the YouTube the video noon, mapanood nyo. He's a Pinoy professional road biker din. Maganda yung maganda yung discussion niya about this. Kailangan mo talaga ng maganda yung carbon, one of the best quality type ng mga frames, pero kailangan ba talaga compared sa alloy or sa mix na alloy. So yun, I'll put down the link so you can check him out and then malaman nyo kung ano yung difference. So for me kasi parang wala, nabigla na lang ako carbon So yun na yung nabili ko at 32,000 pesos, solve na ako doon. So kaya bang for the buck siya sa akin. One highlight din pala sa shifters, pansin nyo, isa lang yung kung familiar kayo sa mga Shimano, parang dalawa yung shifter niya, may maliit na lever going to the small cogs and the bigger one goes to the bigger cogs. Ito isa na lang yung sa shifter niya. Half swing papunta sa maliit, full swing papunta sa malaki. In terms of adjustment, nung una, medyo nung hindi ko pa sinusubukan, tinanong ko siya, boss, baka mahirapan ako. Hindi, boss, subukan mo nung binike test ko na siya doon sa kalsada ng ilang minuto, ang bilis lang, ang smooth lang. So tingin ko hindi kayo magkakaproblema in terms of adjustment kung galing kayo sa mga Shimano na dalawa yung lever niya. So yun, overall yung initial impression ko sa kanya is really very good. Initial pa lang naman, so hindi ko pa alam after how many weeks, months or years kung tatagal siya sa akin. Iingatan ko naman siya, maingat naman ako. So hopefully hindi ako sumemp lang at magasgasan siya dahil carbon So yun, this ends our video siguro. Naipakita ko sa inyo yung bike. So hopefully magkaroon kayo ng idea, baka interested din kayo. Yun, please like and share na rin yung video natin para masuportahan natin yung mga maliliit na mga YouTubers. And para makapag-continue ako makapag-produce ng content. And kung ano yung content na gusto nyo na possible na pwede kong makuha or magawa, please comment down below para at least may consider ko. Okay, so that's it for today. Keep safe and God bless you all.